Hey guys, good morning and welcome back to my channel. Last time ay nag-upload ako ng video on how to overhaul Honda XRM 125 at narito ang part 2. Ilagay ang set ring dun sa groove na malapit sa engine sprocket. Isunod ang spline washer. Ilagay ang fourth gear at isa pang spline washer. Ilagay ang isa pang set ring sa kasunod na groove. Ngayon ay nakalock na ang ating fourth gear sa axle. Ilagay ang third gear kasunod ang thrust washer. Ilagay ang bushing kasunod ng first gear. Tapos ay ilagay ang special washer. Ito ang magsisilbing lock upang hindi makalas ang mga gear sa axle. Itulak lamang ang washer sa pamamagitan ng socket. Ilagay ang lock plate collar. Isunod ang counter shaft second gear. At panghuli ang thrust washer. Ngayon ay ready na ang ating transmission. Lagyan ng konting oil ang shift drum pati ang mga bearing. Ilagay ang transmission set. Ito ang drum lock plate. Siguruhing nakasoksok ito sa ukab ng shift drum. Ang function niyan, gear stopper. Habang natakbo, pagdating sa fourth gear, hindi mo na may kakambyo pa ng neutral. In other words, kung gusto nyong rotation ng kambyo nyo, pwede nyong alisin yan. Meron tayong dalawang shifting fork. Ilagay muna ang right side bago ang left side. Hindi kayo magkakamali sa dalawang ito dahil ito ay hindi magsinghaba. Ilagay ang left shifting fork.
Sa pag-install ng crankshaft, may mga makinang masikip ang side bearing sa crankcase. So to prevent hammering, kailangan niyang gumamit ng torch para lumuwag. Nang sa ganun ay madali niyong maisalpak ang sigunyal. As we all know, metal expands when heated. Lubricate the bearing and heat up the crankcase for about 1 minute. At madali niyong maisasalpak ang sigunyal sa crankcase. Maiiwasan niyo ang pagpukpok sa crankshaft na maaaring magresulta sa pagka-disalign nito. Lagyan ng liquid gasket ang parehong crankcase. Wala kasing paper gasket ito. Ilagay ang chain switch contact spring at chain switch contact cap sa gear shift drum. Ito ang ground ng ating gear position monitor. Ilagay ang kickstarter spindle assembly. Siguruhing nakatapat ang pinion spring sa ukab ng crankcase. Ilagay ang 2 pin dowel at pwede nang pagtakipin ang crankcase. Ilagay ang 11 flange bolt at higpitan gamit ang 8mm socket. Sa paghihigpit ng ganitong crankcase, laging gawin ang tightening sequence upang balanse ang higpit. Alam na yun. Ilagay ang oil seal ng engine sprocket. Dito naman tayo sa clutch side. Ilagay ang kick retainer collar. Kasunod ang kick spring retainer. Isunod ang kick spring collar at kick return spring.
Ilagay ang 3x5 dowel pin at oil pump drive gear. Ilagay ang dalawang special dowel pin kasunod ang oil pump assembly. Ilagay ang oil filter screen. Higpitan ng oil pump gamit ang 10mm socket. Ilagay ang shift drum stopper spring at shift drum stopper. At higpitan ito gamit ang 10mm socket. Ilagay ang dalawang roller kasunod ang drum stopper plate. Ilagay ang drum stopper holder at higpitan gamit ang 5mm Allen key. Ilagay ang gear shift spindle assembly. Ilagay ang clutch outer collar. Clutch outer guide at clutch housing. Huwag kalimutan ang 17mm thrust washer bago ilagay ang clutch assembly. Pihitin pakaliwa ang sub-gear ng primary clutch bago isalpak kasabay ng clutch housing. Ilagay ang clutch weight set ng primary clutch.
Siguruhing gumagana ang one-way function nito. Ilagay ang lock washer, kasunod ang lock washer B. Ito yung bingkong na washer. Ilagay ito ng pataob. Isunod ang 14mm lock nut, yung castle nut na malaki. Ilagay ang 14mm washer at 14mm lock nut. Ito yung maliit na castle nut. Higpitan pareho gamit ang castle wrench. Ilagay ang clutch release bearing. Tiklopin ang lock nut gamit ang flat screwdriver. Ilagay ang oil filter cover. Higpitan gamit ang Phillips screw or 8mm socket. Ilagay sa clutch release bearing ang clutch cam plate. Isunod ang cam plate side spring. Ilagay ang ball retainer ng pataob upang hindi maalis sa pwesto ang side spring. May makikita kayong tuldok dito. At saka guhit dito. Ilagay ang clutch lever kasama ng brake plate sa gear shift spindle. Siguruhing magkatapat ang marker ng spindle at clutch lever. Otherwise, mahihirapan kayong magkabyo kung hindi magkatapat ito. Huwag kalimutan ang nozzle na ito bago itakip ang side cover. Ilagay ang mga dowel. Ilagay ang side cover.
Higpitan ang 10 bolt nito gamit ang 8mm socket. Ilagay ang drain bolt at higpitan ito gamit ang 17mm socket. Base. Base gasket. Tapos yan. I mean, TC 150. Para sa nakakabili ba ng ganun? Eh, wala. Ganito lang ano. Oo, yeah, ganyan lang. Eh, sa yung flat side kaya. Nakakabili rin. Ito na nga maganda. Kaya sa ano. Kaya ito. Ilagay ang base gasket. Ilagay ang dowel. Oo. Ilagay ang piston, piston pin at pin clip. Sige, sige. I-install ang cylinder block. I-install ang timing chain. Ikabit ang bearing push plate. Higpitan gamit ang 10mm socket. Ilagay ang cam chain guide. Ikabit ang cam chain tensioner assembly. Ikabit ang tensioner setting plate at higpitan ito gamit ang 10mm socket. Ikabit ang cylinder head gasket.
Ikabit ang cylinder head assembly. Shoutout nga pala kay Leo Works ng Pangasinan, kay Bacarisas Biner, kay Mark Ragsak, at kay Matias Andal. Sir, maraming salamat sa panonood. Pansamantala muna tayong titigil sa ating video mga sir. Mahaba pa kasi at kailangan pa ng part 3. See you sa part 3 and please leave a comment below. Ride safe and stay at home.